Ayan, ayan. Magtanong muna tayo, magrorota muna tayo. Hanggang police office. Nandito tayo sa Barangay Mamarlao, CCP, San Carlos City. Barangay Laray. Ano yung mga talito barato? Barangay. Hi, Papa Calbs. Hello. Ayan, sa next ano natin dyan sa barangay Barangay Mamarlao yung kanina, susunod. Ano na to kasing susunod na barangay? Tingnan natin. Panguluan, Barangay Panguluan. Broccoli. Ayan. Ayan. Dumidilim na ang langit. Delikado. Dumidilim ang kapaligiran. Wow, may birthday yata dun ah. Okay, birthday. May birthday ra. Mother! Tewi oh. Lechon manok mo. Merienda mo. Yakan kami pa. Ito. Kapal palarang ka kasi. Mama plus. Kasumpit sa kailangan mag-slow down. Okay. Barangay Panguluan. Ah, may pangluan laya. Hindi, Mamarlao niya. Ano na takot, di malantay ka manay. Sabon. Mamarlao, Barangay Health Station. Broccoli. Are broccoli ng Papa Calbs. Ayun, ayun. Ayun no, Barangay Panguluan na tayo mga idol oh. Panguluan. Barangay Panguluan. Alaray sa negosyo da Kubo, may Oh, maraming kawayan dito. Ang negosyo po nila dito, mga marami. bahay kubo. Yan po, nakikita niyo yung mga kawayan na yan. Ay ko bukay munti. Yan, kawayan. Nagawa po nilang kubo-kubuan yan. Kana pang si barkada siya, kana. Oh, mga baka. Ang luwag, ano? Ang Mga luwag. baka. Ang luwag ng lupain dito sa San Carlos. So, yung mga broccoli mo, Papa Calbs, oh. Pero po, meron po upasan siguro. Lambong tila, Papa Calbs. Mga broccoli ni Papa Calbs. Puntahan natin, idol. Ayan. Medyo dumidilim ang langit, mga Dabber Cats. Hindi man, inugi lang si barkada lasan. At may ginagawa nga bahay. Bahay ba yan? Bahay. Anong gusto buhay ng barkada? Daming kawayan, no? Pabibili kayo ng kawayan dito, San Carlos.
Oh, kontakin nyo lang ako. Kontakin Mga nyo lang idol. si Papa Cubs. Bibigyan daw niya kayo ng Message niyo discount. ako, PM. Halo-halo. Oh. Daming kawayan. Mima, si Mano. Kawayan. Kawayan ni Aling Juyan. May Kuya Buds, Kuya Buds. Ayan na. Malapit na tayo mga idol. Ito na. Oh, ito Wow. na. Ito na yung ano. Ito na yung... Ay, gagawin da. Ginagawa mga idol. Bakit di ka tumiretso? Wala. Ayun yung kubo. Yan. Kubo Dito ang nila. maraming kubo. Napagawaan. San Carlos. Ayan o. Ayan. Barangay Gamata in English. What? Gamata. Come. Ayun na, gumagawa silang kubo. Di ba? Come ice. In English, Gamata. Grabe ano. Puro mga liblib na lugar. Di ba gusto ibang kamera dito mga idol? Baka basta may 1 month supply na groceries and foods. Groceries mo, English. Groceries and foods. 1 month supply. Why not? Ngayon, kubo. Yan o, Sabi niyo ginagawa. may hindi. May nipahat sila o. Ni pahat. Mga idol, wala na ugi. Yan o, kubo. Kuha ka ng isang langgam, ipakurong mo sa kanya. Kuha ka ng isang langgam, iyan mo sa kanya, ipakurong mo. Ano yung pakurong? Pagapang. Ipagapa. I-timing mo dun sa may bandang ano niya. Uncle Akin, wadya kayo. Nang wadya kayo tulyaw. Hindi mo untan man. Sasakit sa uniforme da. Raratan sa... Ah, Diyan kita na, bulang eh. anong unta kayo tulyaw? Wadya kayo lang matad kinay. Barangay Cam Ice. Kamata. Grabe man. Grabe mo si madam mo. Welcome kung tula bakit? Ayun, barangay Balaya. Balaya. Yun. Balaya. Barangay Balaya. Balaya Mississippi. Sorry. Ayan, San Carlos. San Carlos pa rin. Ganyan po mga idol noon. Mga idol, ganito yung ginagawa ko. Mag-isa po. Trumorota. Nag-deliver. Kung ano. Ni si Uncle ni. Uncle, ano nang takay tulyaw? Visit tayo ah. Buenas ay.
Barangay Balaya. Antisipangol. Yung kawayan. Tumba-tumba na. Turbo talaga. Ano yung pagkain? Upo. Ang guwapo. Ang ganda. Pap- Ipag ah. Yan guys, so kawayan. Bumiling kawayan. Ayan, yun. Wow, yan. Mabig nakasabit na mga duwende. Oh. Kung baka nag-uusap. Roroman sa Anthony. Grabe siya. Ito si Malita Store. Saan yung ano natin? Listahan natin. Yung baka lonely doon yung isang baka. Yung isa lang baka kanina naglalabing-labing. Pas. Meron pa daw. Pas. Oo, meron pa. Loko ang gal mo. Ito na naman sa tayo mother. Kagis. Ano tayo? Barangay Balukok. Barangay Balukok Manukok. Idol, pasensya na kayo, hindi magararugor. Magararugor. Araw-araw na. Marugab, open. Wow. Ang bukid. Matagtag yung suring dahil. Oras na. Puti lang eh. Papa Calvis. Hello. Dito na tayo na naman sa customer na isa.